Guys, New Year na and new haircut ako and syempre gusto natin mag-try ng new brand. And dito sa kamay ko is a new brand called ITEL. So, pretty new player siya, no? And this is my first time to review an ITEL phone. Ang pangalan ng phone na to is the ITEL Vision 1 Plus. So, tara, unbox natin and tingnan natin kung ano kakayahan nitong budget smartphone na ito. So hi guys, ako pala si Richmond ng Gadget, Sidekick and welcome back to my channel. Gusto ko sabihin na Happy New Year sa inyong lahat and sana tuloy-tuloy this year, mawala na tuloy itong pandemya. And right now, excited ako ibuksan itong bagong brand, no, which is ITEL. So pag tingin natin sa phone, very pretty simple lang siya, no? Just a plain red box and nakaprint sa likod ng kanyang lahat ng specs. Then all you need to do is simply to just slide it out para makuha mo yung box niyang pula. So, next thing to do is, of course, to open the box. Ayan. Kita natin, naka-plastic pa siya, no? So, mamaya, bubuksan na natin to. Ito ang ITEL na phone. So, kasama sa kanya ang kanyang SIM ejector pin. Then, of course, bubuksan natin itong maliit na sleeve. Meron siyang user guide and warranty card. Then, of course, meron siyang case. Hard case. Then, of course, sinama pa siya ng kanyang 10 watts na charger na napakaliit and ang cute-cute. Alito. It's been a while since nakakita ko ganong kaliit na charger, no? Then, of course, ang kanyang micro USB cable. Ang kanyang pulang headset. Not bad. Then, of course, next is to open this plastic. So, ipipeel off lang natin. Then, makukuha na natin ang phone. Medyo kakaibang phone niya, no? Makita natin ang color niya, no, is gradient from pink to purple. Medyo may pagka-girly-girly do. Ang tawag niya sa color na ito out of the box is Gradation Purple. Kakaiba yung pangalan niya, no? Then, nandito ang kanyang camera and of course, kanyang fingerprint scanner. Next thing to do is my favorite. Pipeel off natin tong film na ito. Yun. Tanggal na. Then, bigyan ko kayo ng tour around the phone. Sa ilalim meron siya loudspeaker, micro USB charging port, microphone in, ang kanyang audio jack. Then sa kabilang side, meron siyang SIM card tray. Then pag eject natin, makikita natin ay support niya ang isang micro SD card, then dalawang nano SIM. So masusulit natin ito, definitely. Sa ibabaw, malinis. Then sa kabilang side, definitely, it's just simply your power button and your volume rocker. Sa likod, may dalawa siyang camera, isang LED flash, then nandyan ang kanyang fingerprint scanner, and then wala na. Sa harap, meron siyang 8MP na selfie camera. So first up, definitely, chinek ko ang kanyang processor. Meron siyang Unisoc SC9863A, which is a octa-core na 20 nanometer. Medyo may kalumaan na itong processor, no? 2018 pa itong processor. Then next, tinignan natin ang kanyang score sa Antutu. Binigyan siya ng 90,900 points, which is for me, medyo may kababaan, no? Para sa kanyang price point na 4,699. Pero nevertheless, meron siyang 3 gigs of RAM and 32 gigs of storage. For me, medyo nabitin ako sa kanyang score. Just to be honest with you. And meron siyang 6.5 IPS LCD na HD Plus ang kanyang display, 720p. Tinignan ko sa kanyang display, no? Wala naman naging problem. Under bright sunlight, okay naman siya. Nakikita ko pa naman siya. Definitely, nilagay ko sa maximum brightness, okay pa naman siya. Pero hindi ko ma-feel na punchy ang kanyang mga colors. Yung kulang, parang may kulang yung sipa ang kanyang colors. And I quite expect a little bit more out of yung 5,000 pesos ko. Then, tinignan natin ang kanyang camera sa likod. Meron siyang dalawang camera, no? Isang 13MP na aperture 1.8. And yung isa na is VGA. Na nagsusupport sa kanyang depth sensing capability dito sa phone na ito. So, sa harap, meron siyang 8MP na front-facing camera. Tinignan natin, no? Tinignan natin ilang shots. Ito ang mga result na nakuha ko. So nakita natin, no, sa rear camera, okay naman kanyang performance. So far, so good. Masasabi ko, pwede na. Lalo na sa bright outdoors. Okay lang namang mga pictures na to, no? Pero there are times na parang yung pink
sa mga ilang halaman dito, parang nawawala yung pagka-pink niya. Then, tinry din natin sa low light. Ang problem sa kanya is super grainy na siya pagdating sa low light. Kita natin dito sa picture na ito, binigyan ko ng ilaw. Ganito ang itsura. Then, pinatay ko ilaw. Ganito ang itsura. Very, very grainy na. Then, tingnan naman natin ang kanyang pictures na kuha sa front-facing camera. So, yan ang performance ng kanyang 8MP na front shooter. Masasabi ko sa inyo, okay naman, no? Matino naman ang kanyang mga shots. Mapa indoor, outdoor. Surprisingly sa indoor, medyo low light and okay pa naman ang aking kuha. Hindi siya yung grainy na nakakainis, parang wash out yung mukha mo. Pero ito medyo okay pa eh. Though naka-beautify nga lang siya by default. So ngayon, tinan muna natin ang gaming capability ng phone na ito. I'm sure na hindi naman siya talaga gaming phone. Pero gusto lang natin i-try si Call of Duty dito. And out of the box, makita ko. And masasabi ko, yung graphics niya, pwede ko lang i-set sa low. Pero yung frame rate niya, pwede ko i-set sa high. And ganito ang gameplay ng Call of Duty. Masasabi ko naman, well, hindi ako masyadong happy sa kanyang gameplay. Though may times na naglalag. And may times na skip talaga siya. And there are times sa paglingon ko, tigok na ako. So, medyo nagtagal na ako, roughly mga 15 minutes. Parang nag-ayaw na ako. Then, ganito naman kanyang performance when you watch movies or Netflix on this phone. For me, okay naman, no? Though, may masasabi ko, kulang nga talaga sa pagka-punchiness ng kanyang screen. I feel na parang bitty. There is something lacking sa ganda ng kanyang display, no? Siguro, there is something dito sa kanyang LCD na, well, kulang sa quality. Or siguro, nakagamit na tayo sobrang daming high-end na phone. So itong phone na to, meron siya 5,000 mAh of battery. It supports up to 10 watts of fast charging. Kung sinalang natin to, no, din-rain natin ang kanyang battery down from 100 down to 7%. Then, chinarge natin pabalik gamit ang default cable and default charger. Nakaabot ka siya ng 10 watts. Pero, yung charging time medyo matagal. 3 hours and 6 minutes. For me, well, I don't expect too much, no, sa mga phones below 5,000 pesos. Okay na siya. Then, tinry din natin tingnan ang result na binigay sa kanya ni PC Mark sa battery stress test. So, sa magdamangan, no, tumakbo tong phone na ito at 50% brightness, binigay siya ng 15 hours and 45 minutes. Sabi ko, uy, pwede na, no? Medyo makunat nga palang battery nito at 5,000 mAh and nakapag-squeeze out tayo ng ganon, kulang-kulang 16 hours. Pwede. So guys, natapos na rin tayo mag-review nitong ITEL Vision 1 Plus. Masasabi ko sa inyo, no, ang presyo niya pwede na, 4,699. Though there are some other phones na price more cheaper and can probably perform a little bit better than this one. Pero nevertheless, nasasabi ko sa inyo, ang gusto ko lang sa kanya is very, very light ang kanyang phone. And yung pagka-polycarbonate niya sa likod is pretty nice. And yung gradient niya, though yung camera bump niya is a little bit medyo out of date na and ang design niya is quite old, no? Mukhang camera pa ng iPhone X to eh. Then ang downside siguro na naka micro USB pa siya, probably could have been Type-C, maybe would be better at this same price point. So ano tingin niyo dito sa phone na ito guys, ang ITEL Vision 1 Plus? Comment kayo sa comment section below kung ano opinion at masasabi niyo dito sa phone na ito based sa aking review. For me, okay na siya, pero masasabi ko, there could have been better options. Yun lang ang masasabi ko dito sa phone na ito. So if you like this video, don't forget to like, subscribe, and click that bell icon so you don't miss any videos dito sa aking channel. So sana magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Paalam!